medyo malayo-layo panlalakarin ko guys. Good morning to all. Liga love shout out. Thank you sa thumbs up. Ay, malapit-lapit na ako sa bahay. Oreo! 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 Ang si Oreo. Ang cute ni Oreo. Lapit na. Magandang araw. Magandang buhay. Shout out to all. Tem Talakera. Tem Josa. Tem Kikay. Ayun, dito na ako sa bahay. Sakto ko lang 10 minutes. Ito na ako. Thank you for watching. Ito na ako. Ito yung ano. Hindi sa kayo pag-video. Magandang araw pagka hindi umuulan. Diba? Full nature dito guys. So, ayan. Palabas. Hindi akong payo. Baka umulan. Ayan. Ulan yung mga basa. Pagka umaga nature dito. Thank you sa thumbs up. Ayan. Thank you guys. Ayan. Bye. Mag-end na ako. Thank you. Mega love shout out. Thank you.